for DJ Rocky's Secret Files. Pinagsasampal-sampal niya ako na parang hayop. Kaya humingi ako ng tulong sa nanay niya. Itago niyo ako sa pangalang Micaela, 21 years old. Nandito sa Cebu ngayon. Ito ang aking secret file. Meron akong ka-live-in partner na itago natin sa pangalang Mark. Magtatatlong taon pa lang kami. Sa ngayon, madalang siyang umuuwi dahil marami kaming kinakailangang bayarang utang. Wala kasi akong trabaho ngayon. Wala pa kaming anak, kahit gustong-gusto ko nang magkaanak. Sa pagsasama namin, kahit kailan o ni minsan, hindi ko siya tinraidor. Hindi ako nagkagusto sa iba. Pero siya, kakaiba. Unang taon pa lang namin na magkarelasyon, marami ng bulong-bulungan ang mga naririnig ko. At literal, nagbubulungan sila nung classmate niyang babae. At kung minsan, ay dinadala niya ito sa kanila. Ang akala nga ng mga kapatid niya at pamangkin niya ay wala na kaming dalawa kasi nga sweet sila nung babae. Pero binaliwala ko yun. Nagtrabaho na lang ako para matustusan yung mga pangangailangan at mga hilig niya. Hindi ako nagreklamo, hindi ako nagdamdam. Mahal ko eh. Gadgets, groceries, sapatos, damit, pera, katawan at kaluluwa, ibinigay ko na. Di ko nga magawang bilhan ng sarili ko ng mga bagong underwear. Kahit sobrang laki na ng mga butas ng underwear ko, pinagtsatsagaan ko na lang, pero okay lang. Uunahin ko yung taong mahal ko kesa sa sarili ko. Then may time na nag-bleeding ako, I thought nakunan ako. Pero binaliwala ako at nag-bed rest lang ako. Hindi ako nagpa-check up or what. Sinabihan ko siya nung sitwasyon ko, pero parang wala lang sa kanya. Ang sakit isipin, no? Na kung sino pa yung taong mahal mo, hindi man lang magawang i-comfort ka o mag-alala sa'yo sa oras ng pangangailangan mo. And by the way, wala na po ang mga magulang ko. Kaya wala akong matakbuhan. Time went by, nagpatuloy ang relasyon namin. Away-bati, away-bati. At ayun, Feb 2017 anniversary namin. Kinuhaan ko siya ng motor. Yung bang motocross. So may motor na kami, pero hindi niya pa rin ako mapuntahan sa trabaho ko. Ang dami niyang alibay. Pero okay lang kasi mahal ko eh. Hanggang sa parati na siyang sumasama sa mga trails every Sunday. Ni hindi niya nga magawang magsimba. Ewan ko ba sa kanya? Bakit ganun siya? Ngayon, para bang lalo nang humaba yung sungay niya. Hindi naman siya ganun dati. Masipag naman siyang magsimba. Ako, salmis ako sa amin. Kaya para bang ibang-iba siya.
nakikita ko naman na yung sarili ko sa kanya in the future. Alam mo yung pakiramdam na ang pangarap ng isang babae ay mayaya siya ng kasal ng taong pinakamamahal niya. Yes, every woman's dream is alokin siya ng kasal ng taong pinakamamahal niya. Hindi ako nangangarap ng bonggang kasalan o kahit yung nasa pelikula na may paludlod pa si lalaki tapos sasabihan ka ng, "Will you marry me?" Bahala nang walang ganun. Iniwan ko ang serbisyo ko sa Diyos nang dahil sa kanya, pero napapatanong tuloy ako ngayon, worth it ba? Kapag umuwi siya, parati ko siyang pinariringgan. May libreng kasal ngayon kila Father. Sabihan ko kaya kuya mo, baka magpakasal sina ate. Pero hindi niya magets. Parati niyang iniiwasan ng topic. Then lately lang nangyari, second week of August. First time niyang nagawa sa akin. Nagluluto ako, siya naman bisibisihan sa motor niya. 1 p.m. aalis na siya para sa trabaho. And for sure, 3 to 4 weeks bago na naman umuwi. Nag-inuman sila ng coconut wine. Biglang nagdabog palapit sa akin. Naghain ako. Okay na ang lamesa. Tinawag ko na silang lahat. Umakyat ako para magbihis at makapag-empake ng gamit niya. Pero sinabihan niya ako bigla ng pasigaw ng galit. Ilang oras ba kailangan tapusin ng kalamunggay at paggrate ng coconut? Paulit-ulit yun. Paulit-ulit niyang tinatanong. Sabi ko, kung lasing ka, wag mo kong guluhin ngayon. Kumain ka na doon at pasado 12:00 na. Pagkatapos mong kumain, magpahinga ka saglit nang makasakay ka ng bus kahit 1:00 pasado. Pero nagalit siya at sinabihan akong, ang sabihin mo ayaw mo kong paalisin ngayon, kaya dinadahan-dahan mo ang pagluluto. Alam mo naman na ngayon ako alis, diba? Sagot ko sa kanya, wala akong sinasabi. Sadyang ako lang yung gumagawa ng lahat. Kung masyado kang nagmamadali, ba't di mo ko tulungan? Sigaw ko sa kanya kasi hinigpitan na niya yung pagkahawak ng kamay ko. Then umiyak na ako. Pinagsasampal-sampal niya ako na parang hayop. Kaya humingi ako ng tulong sa nanay niya. Sigaw ako ng sigaw, "Mama, tulong, mama!" Pero walang dumating. Instead, sinigawan niya ako ng sinigawan. Pinagmumura niya ako ng pinagmumura at sabi niya pa, "Mga hayop kayo, ang lalaki ng bunganga niyo. Di na kayo nahiya." Wala akong naging kakampi. At nadesisyon akong kumuha ng kutsilyo at ibinigay ko yun sa kanya. Sige, patayin mo na ako. Patayin niyo na ako. Total, tapos na ang serbisyo ko, diba? Pigang-piga na ako. Wala akong ibang hinihingi sa'yo kundi oras mo sa akin. Pera na pinapadala mo, di ko yun ginagastos para sa sarili ko. Lahat yun para sa bahay. Pinapakain ko tao, aso, baboy at kambing. May nireklamo ba ako? Kahit napkin ko, di ko magawang bilhin. Iyak ako ng iyak. At humihingi ako ng kapatawaran kay Lord sa gagawin ko o magagawa ko. Pero kinuha ng partner ko yung kutsilyo at itinago. Pinagmumura at pinagsasampal niya pa rin ako. Pinatitigil niya ako sa pag-iyak ko. Tinulak niya ako at nabagok ang katawan ko sa pader na wala pang finishing. Ang sakit-sakit ng katawan ko. Mukha ko maraming pasa. Kamay ko maraming marka ng kamay niya. At bugbog ang likod ko talig-tagiliran ko. Sinabihan ko siya, "Tama na. Pagod na ako. Wala pa nga tayong anak, ganito na tayo. Ayoko na." Sabay buhos ng luha ko. Natulog siya at pagkagising ay kumain sa baba. Umalis ng bahay nang walang imik. Aalis din sana ako pero pinigilan ako ng mama niya. At sinabihan akong wala akong ibang mapupuntahan. Kaya naman pabayaan ko na raw ang anak niya.
babalik yun pag wala nang topak ang ulo nun. Ilang araw na kaming walang communication at miss na miss ko na si Mark. Kahit ang sakit-sakit na, kahit ang hirap-hirap na, mahal na mahal ko pa rin siya. Hanggang dito na lamang po. For the meantime. Muli ako si Micaela at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.